pala ako dating ano, YouTube channel na hindi ko ina-expect kasi meron pala akong in-upload when I was in New Zealand na isang isang okasyon doon sa New Zealand na in-upload ko. And yun lang, wala nang naidagdag na ano paman, or basta pinabayaan ko lang kasi wala nga sa isip ko at hindi ko ine-expect na nakapunta pala ako sa YouTube na yun, di ba? So hanggang ilang taon ang nakaharaan, and kasi nag-stay ako, hindi nyo na itatanong, sinama ako ng boss ko sa New Zealand for 6 months. So of course, very very supportive sila. So hinanap nila yung church na kung saan pwede akong maka-attend. So nandun yung church na ina-attendan ko dati. So yon, every Sunday nag-church, and may mga okasyon na dumadating sa church. So nagkaroon kami that time ng mga presentation. Yun, nai-upload ko pala siya na hindi ko alam, no? parang wala lang. And then nung naka-uwi na ako dito sa Hong Kong for how many years pa nakakaraan, and ito na nga, last year, 2020, ayan, may isa rin akong kagrupo sa church na nagbablog pala. So, kaya pala, video ng video, may mga gathering kaming nangyayari, basta gusto niya naka-video. So, sabi ko, ba't lagi kang nagbibideo? Eh, naka-live lang me, sabi niya sa akin. Okay, pinapabayin ko lang, pero hindi pa niya sinasabi actually na nag-YouTube na pala siya. And then, parang meron ba kaming ano nun, naka-ano kami, after church, meron kaming D-group, ganyan. So that time, may pinuntahan ako saglit. And yung anak-anakan ko sa church, kasama niya yung isa rin friend ko na nag-uusap sila, na iwan sila kasi may pinuntahan ako. Ayun, tinuruan na niya pala siya. And then, nung dumating na ako, yan, sinabi na nila sa akin na meron na daw silang channel. Bati sabi ko, wow, adi okay. Parang wala lang sa akin. And then, tinuruan daw siya, ayan, kung paano mag-YouTube, ganyan. So, sabi ko, oh, okay, ganun lang ako. Talagang hindi ako talaga nag-i-interest na mag-YT. Kasi talagang hindi naman ako mahilig talaga before na mag-upload ng mga videos, mag-video-videos, or mag-live, ganyan. Wala talaga. So, in short, pinabayan ko muna for how many weeks sila hinahayaan ko lang. And then, one time, pumunta dito yung friend ko, nag-stay sa akin for 21 days kasi nagre-renovate ng bahay yung boss niya. So, nakipiling muna sa akin every night. So, ayan, sabi niya, ganyan ka na, mag-ano ka na, kasi ang sarap o kaya makakatuwa, sabi niya. Ang daming makikilala. Ano ba yan? Sabi ko, ayun na, mag-ano ka na ng channel mo. So, sabi ko, ha? Ganyan, wala sa ano ko yan. Ayan, pinapabayaan ko talagang, kinutulungan ko siya. Hindi ko nga namang malayan kung anong oras siya natutulog, kasi tulog na ako pagka ano, nanginisda pa lang siya. Kumbaga, pupunta sa may mga naka-live, ayan, nanginisda siya. So, pinapabayaan ko lang. And then, one Sunday na yun, parang yung pagka ano ko sa kanya, yung gabi-gabi na ginagawa niya, inaano ko siya. Natutuwa talaga siya.
sabi, sige na, labi ka na. O, Dave, nagtanong-tanong na ko, ano yung banana? Ano yung dikit? Ano yung bakas? Yan, tinanong ko lahat yan. Kung anong ibig sabihin. So, yun. Sabi niya, na-explain din niya kung ano ang mga yun. So, na-gets ko na. And then, basta pumunta ka, nag-itinuro pa sa akin kung saan ako pwede ang mangisda ng marami. Yan. So, in short, nag-try ako. One day, nag-try ako. And then, bam, medyo okay-okay ko na. Nakaka-excite nga. Lalo na before, madali palang mangisda. Hindi katulad ngayon, talagang kahirapan. Pero nung time na napasok namin yan, napakadali. Minsan nga, naubos ko yung pinaka-maximum na din ang pag-subscribe. So, sabi ko nila, bakit hindi na ako makasubscribe ate? Sabi ko ganun sa kanya. Eh, natapos mo na siguro yung pinaka-maximum niya. Eh, meron din bang ganun? Oo naman, sabi niya ganyan. Stop mo na, bukas na naman uli. Sabi niya ganun. In short, nag-start ako last year, mid of July. Yan. So, bago ako, ang prayer ko bago ako mag-birthday. Kasi, August kasi ang birthday ko. Eh, mabuo ko na yung 1,000 na banana. Pero, actually, nabuo ko rin ng August din, pero after my birthday. Akala ko, ganun-ganun na lang. Okay na yon. Yung pala, meron pa tayong isang requirement na dapat gawin. Yun yung sinasabi nilang 4,000 watts hour. Eh, wala namang kaming ka-video-video. Yung lang pinangdidikit ko before, yun pa lang yung yung video na in-upload ko nung nasa New Zealand ako. Kaya ko nalaman na meron pala akong channel na nung nag-try akong gumawa. Tapos sabi niya, meron na doon akong channel. So, meron na pala. Kaya doon ko nalaman na yun pala yung na-upload kong video when I was in New Zealand. So, yun yung pinangbababa ko muna sa mga pag nakikipagdikitan ako. So, ang nangyari, nung nabuo na namin yan, so, kailangan daw 4,000. Eh, saan kami kukuha ng 4,000 kung wala namang kaming video, yung 4,000 watts hour. So, ang ginawa namin, every day off namin, kung saan-saan kami pumupunta para lang makapag-video at mapunuan yung maparami ang aming mga videos ba. Kasi kailangan marami para mabilis matapos yung WH. So, that time, hindi pa kami marunong mag-edit. Basta pag meron kaming pinuntahan na lugar, i-upload namin agad yan. Ganun kami that time. So, and then sabi pa, ayun, mag-silent LS daw kami. O kung kaya naming mag-livestream. Para siya rin yung dagdag sa aming WH. Kaya ang nangyari is, nung naka-isang libo na ako, nag-try ako na mag-silent LS kahit isang oras or dalawang oras, mag-live stream, kaya dumami yung aking mga videos. And then, medyo mahirap pagka walang nag-play din sa'yo, di ba? At saka hindi mo naman pwedeng i-play yung sarili mo. Kailangan merong tutulong talaga sa'yo. So, that time, hindi pa rin nagwa-YT yung mga kapatid ko. Na-challenge lang din sila nung na-monetize na ako. So, sila yung tumulong na nag-play na sa mga videos ko. And nung nakita nila na na-monetize ako, and then nakiki-join na sila sa live stream ko. Pero nung una, hesitant din sila kasi busy daw, ganon. Pero nung kalaunan, nag-enjoy na rin sila at nagka-interest na rin na magkaroon ng YouTube channel. So, yun, nag-start na rin sila na mangisda. At least, mas madali na sa kanila kasi sinabi ko na yung dapat gawin para mapadali ang pagkuha ng WH, ma-reach sila yung WH, makarit sila ng
1,000 banana. So, may idea na sila. Ako noon, wala naman ako talagang kaalam-alam. And then, yan, may mga nakilala na kami sa YouTube, mga nagla-live stream, nag-meet up kami sa mga nagla-live stream. Ayan, so nakakatuwa din naman na nang dahil sa mga nagla-live stream, marami pa rin nakikilala doon. So, up to this time, sila na yung mga kasakasama namin na nagsusuportahan kami sa bawat isa. And I really thank God also dahil yung dalawang kapatid ko is na-monetize na rin, and also yung isang pamangkin ko. Ayan, basta ako yung unang nagsimula na pumasok sa white world. And ayan, yung mga iba pang pamangkin ko, nagkaka-interest na rin sila. Kaya I encourage you na kung meron kayong design na pumasok o pasukin ang white world, do for it. Kasi masaya, minsan challenging. Yun nga lang, huwag nating pabayaan na once kasi na na-monetize ka na, kailangan mo rin na alagaan yung channel mo. At huwag tayong gagamit ng mga reuse content at yung mga CTR ng mga music. Though hindi naman affected yung channel, kaya lang mas maganda na lang yung original na galing sa akin para mas madali yung pagka-monetize. Kung hindi ka pa-monetize, yung wala kang maraming mga CTR, yung lalo na yung CTR yung talagang gumagaya ka ng mga CPR strike. So yun, ayan. And I really thank God talaga dahil I believe in my heart na isa rin sa mga plano na ito sa buhay ko, kaya napasok ko ang YouTube talaga. Pero masaya talaga, masaya. Kaya I encourage you na mga nagdi-desire, go for it. God, kung will ni Lord yan, ipagkakaloob niya sa inyo. Kaya yun lang masasabi ko sa inyo mga guys. Kaya do it, go lang tayo. Okay, so thank you so much. God bless you all, and thank you for watching once again sa aking video na ito. Sana nakatulong sa inyo ito. Bye-bye! I love you!